Idi kalman laeng. Programang ingkay pakangigan kada kita tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak idun bigan. Tapno day ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod ka na giti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo iti dayto nga programa kat maibasa da kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Nebag nga malimyo amin nga sangapada papagayam. Manipod dito'y Nemers Entertainment Production Center iti Nemers Studio. Ang masaragan iti Barangay 31, Talingaan, City Lubot, West Lawag City, Lucas Norte, Philippines. At tumanin nga sumangbay ti programa. Idi Kalman Live. Kaya ito ti pagayam nyo ni Mr. IKL. Mr. IKL. Idi Kalman Live. Manong Nemi. Good afternoon, kada kay aming sangapada. Dito Amerika, good evening. Sa din naman napaset ti lubong tayan nyo, anyaman nga aldaw, anyaman nga oras, kabkablawan na kayo. And please share this program. I-share nyo natin yung programa tapos nagkastag at adado tayo ng agdananggay ti unos. Welcome, good afternoon, kada kay aming sangapada. Please share this program. Share. Pero kita yun na istorya, di pa kasalita ni Edgar. Sagudahin nga rin ti surat, pagkasalitaan nit ka, o kahit may kunan na to'y, Idi, kalman laeng. Idi kalman laeng manunemi tagdison teroplano. Iti Ninoy International Airport. Manipod sa Saudi Arabia, manunemi nga nagtrabahuak iti upat nga tawen. Imagine manunemi, upat nga tawen, nga pulos na karaman. Nadilain na anusak ni Emma. Imbatik ti asawak manunemi, nga kaduwa na ti kakaiso na pala nga anak mi, nga ni Junior manunemi. Kahit ko, na may kan tinaran niya gamasakbayan, ti pamilyak manunin. Pero di ka po na no apay, nga kinalagkugumak tinapan nagkikasan-gasat, iti balas yung tao. Imbatik ni Josie, nga asawa makagraman ki ni June. Talo pa lang iti tatawan ni June, manunemi, kat upat katawan tinapalabas. Grade 2 siguro, grade 2. Saan kong impakam mo manunemi ti sasangpet ko? Ngem amuna, amo ti asawak nga iti dayt nga bulan manunemi ket iso, iti panakalpasen ti kontrata. Pinaupawitak ti asawak manunemi para iti panakapatakkel ti balaymi. Panakagatang dagiti alikamen manunemi, TV, refrigerator, washing machine, ano ba? Stereo. Ipagpakita mat nga ipit-picture, ibit-video manong name iti asawak sana isan kanyak dagiti nagatang ng alikam. Adakon manong name iti bus nga agpailokos. Elita, iridip ko kunak. Ngem, talaga nga magagaral ako nga sumangpit. Siguro manong name no diya kamlakid maperjan makadanon akton sa jibalay iti sardam. Mapanak to. Makirabi dinarekton sa jay. Bayat itupat nga tawan nga kadak iti Saudi manong name nagtultuloy iti komunikasyon mi iti asawa. Ohen. Pagpintasan na, tada isalpon idin manong.
Sana kas kadagiti imun una idi nga nagsawsaw di nga voice tape kada surat iti komunikasyon ti tunggal maysa. Narigat idi. Manong nemi kahit kung to pala tagsubli, nagsipot ta, at upay kita nas kanya bakiri. Ada ornong ko manong nemi kahit amok, kan patsya ka nagurnong mati asawa, kas ititulag ni. Hindi makatana kung dito siya ng tilawag, manong nemi nang arkila ako ni tricycle, kadimbagak no sa dinut pangituludan na kaniya. Iti kita ti oras iti relok manong nemi alas 7. Anang at ubra kita gina. Ang sardengan ni tricycle ti batog ti balay manon nemi minat matak ti balay mi. Husto. Husto din patulod na nga picture ti balay mi. Adot mga ibagbagay di manon nemi nga picture lang sa bali nga balay sana imbaga nga balay mi. Gusto. Naselnag nasi adasilaw iti sango ti balay manon nemi kadi di makapanawon ti tricycle o banda nga kumani di makitak nga darimwaro. Ni John. Dakilan ni John. Junior! Ni nasabi balasin ti anak ko na. Limok mo kang ba't ko na. Ngayon pimong ko ta. Wakan! Siyak ni papa mo! Ay! Papa! Mga! Andan ni papa! Andan ni papa ko! Salang nga niya, juicy manong name iti na buwak. Hindi ita nga panagpukaw ti anak ko no tiket pati pa ti karuba. Napalawlawang kami ti karuba nga kakabagyak manong name. Ay! Ah! Edgar! Andakan! Ay lalo! Andakon nga sin. Ay, alagat na umagar doon sumarabo na kasin. Ni Kasin Berto manong name iti nasigan kasinsin ko. Napadag nga asawa na nga karuba. Agad may damata at imulong manon naming ang sirak kadagiti kamit. Binayaklat tayo dan, siyempre kakon iti unag ti balay, manon naming ta sa amat nga sumabat ti asawak, tabanda magayam nga glutluto. Nakalikod iso na manon naming nga nakadaster. Nalapsat ti asawa ka ha. Ay, Josie, honey. Ay, inarakop ko manong naming nga nakalikod. Nagkapay nagdigos? Diyak mapanawan na ti lutlutuwek. Iso nga, bamlatang iso dumalonan ko nak. Wow, orisan ka pa yung nagdigos. Nagdigos ak pa ya. Wow po, mailawak ko na kang kan baka. Uy, nagpapaskan to ka din. Magpapastan to ando ah. Ore pa ka nagpatpat nag. Wala nga, adumat tim marakin. Agad nga sa pasang mo, minan, adito, adan mo nga arak, kung mo anad tao. Sige. Imas mo nga tagluto kas kinaimas mo ha. Apay nga nga sa mo yung pagpakam nga sumangpat kan. Kahit kaya nga rin ka surpresahan. Basta mo na tiragsaktara ko manon nemi di makita nanti pasarabok kan ko ana. Adun ti marak manon nemi. Siyempre, nagpagatag ako na ti mainom. Hard can beer. Kasi makamukha matipulutan ay wala pagkasulay. Napanak nagpanay ay bigat. Nakapanak matado. Naman, may mas nagyay. Nalingtang tilapia. Kanada pa'y nakarep. Bamta, palukong nangyak na ituno tayo. Nagagabot na talagang mata ang matipasaramok ka rin kabagyak. Inagkakmat na tirelo ni Kasin Berto. Opo, ni makarelo akmat lang ang tinagapo niya sa Saudi. Kasin, thank you. Ala, nagsubli ka ba eh? Jakla mo. Kahit ko nagsubli. Kompleto mo dati balay yun, nagbintas. Dahil sabat ka, pipintasan yun, dito yung purok tayo, di balay. Mga na. At kung kompleto mo tayo alikaman yun, di ba? Wanda na kita katakala TV, stereo. Jeko China, The Rep, The Giga Strains. Dapat siguro watching masin ti asawa. Kahit nakaurnong ka, nakaurnong pa yung bakat mo. Hindi pala sa pulam. Baka no, iti panagyan ko kahit mapututak ni bakat ko. Mapatyak, di atin ito may kaduwang anak ko. Baka tunggal ang bakasyon na mapututak iso na. Di umandot, kaanak ka, di. Siyempre, arikat ito, hanggang may isagan at masakbayan na kita na.
Gamot agayabon ti asawak manong nemi nga mangan kamin, pinanawak di kiti kakaduak mamin inom. Nakatugawan ti asawak manong nemi, inabay ko, nakadikos kan? Umunaktuag di ko sa kanto sumaruno. Ay, Jun, mama, sa pam ti maturog ah. Mawatan kaya ma, pa. Uy, o pagdanakan nyo, sa anak to nga makadisturbo ka na kayo. Dimtang narudin deta nga oras manong nami tapno epeksakon tinalaos nga iliw ko iti asawa. Imuno na nga nakadigos, saksi maruno, iti makadigos akon, bilanabal ko latan di pag-editualya manong nami ngem nakabripa. Nakaedan ti asawa manong nami nga nakalikod. Narasa yan ti arwaten na. Inintap ko ti silaw manong sa ako si magpatin ti kama sa akong inarakop ngayon pasang iso nakapapahot manong nemi ti panaglanang di kiti bibigmiki ni Diyos madlaw ko met nga mawaw ti asawak akas iti panakawaw ko upat nga tawin ko naman manipod ka di kiti bibig na iti tenged na iti barokong na oro lag sa gawis iti riknak manong nemi di adakon iti barokong na. Kat kayat ko pa nga mapan iti baba. Nga matanadlaw ko manong nemi. Iti ilasat ko ti bibig ko, iti rupak manong nemi iti tiyan na. Adaboy na. Awamat iti. Siguro kat ada iti makbakan na iso nga nagbuyong ko na. Manong nemi kasta una iti asog ka na rin ang ti asawak iti adan ti ulok iti nagbaitan di kiti legs na. Dati-dati nga raramidag ti kastoy manong nemi ti mangan. Nanganak lang ang itayen sak palamangan. Numuna ta kalkalingan na ti inom ko manong nemi napautak ita iti rabaw ti kama ko na. Gumanat san ti asawak manong nemi so ang ginuyod ng ti ulok. Iti palagnato ko nga si magpat manon nemya pag-isumat nga si mraken. Oh my God. Oh, Diyos sibiyak ko. Iti kabayag nan. Iso nga anusam. Gabuta sigurado nga naburnok. I miss you, God. I miss you more. Talaga nga nagpapas kami manong nemi. Dati-dati ngam sa amin nga maaramid iti mamitlo. Mamitlo kadaming patpan. Siyempre kasapulan mo iti inanahan manong nemi. Maturutan. Maimas mo itang tumaturog. Ay na. Madama palagi ininom sa naganda yung pinanawak. Di ka kunain nga mapagkapala dumanon. Sa atin. Nagsubli ka pa eh. Ano pa nagkunam? Manuwang ang bulan ti bakasyon mo. Depende dublek agaplikaro. Baka ang bulan siguro. Tapno makargahak ti tiyan mo. Dabdan doon ating ni June. Manong nemi impaigam ko ngayon paidulin iti asawak tinaornong ko tas ang kumat nga kompleto nga ipatulot kan kuha naman ng nemi ti sweldo pangipakarin na karkreto eh baka kahit gumatang ti owner type chip mo ano kuma wala ata ambisyon mo hindi nga madang katilugan gumatang lang ti tricycle takabayatan nga adak dito kat di pasadak. Hamat nga narigat ti mga alat ti Francis dito lugar tayo. Sama na kaskat dito ta lawag nga nagrigat. Nakangingina pa eh. Hindi ba naglabas na kitel daw manon nemi saan samit nga buyuong dahi kung naktinakam ko. Si Kuna? Saan nalangan araramidin di kasta? O, matmadig nga damdamag ko na kunak tinakam ko.
Ito na minsan manon na may panagkuyog binga nagpaili ka ni Kasin Berto. Kasin, at saludsod kang kaangem. No, ada mo, amo ko maiulbot, Kasin. Nagkasinsin tayo. Siyempre, siya tadadali sakit mo. Tanya. Nagbaling ka dimot lang na siyang pati asawak, kabayatan nga wanan. Jakbat gor-gor dyan, kaya mo ha. Sa ako ba na makita noon, dato'y balay yo. Adak man di balay. Jakmat susurutan, no. Kasla saan nga buyong na di tiyan na eh. Tiyan mo kinikit buyong. Ngayon kasla, saan sa amin? Katim ko ang salud-sudan kang kuha na. Kaya niya madlaw mo. No sikog na niya, kapigsan na ita nga ginaw. Oo, mente. Lipliputan ng sama ti asawak. Susapro. Akin dakasin, akasin no kastaman nga pwesto. Ang may daw-dawat mong sapay kumanta, buyo nga talaga na yay. Ikasanunod wakdakkan. Ang problema ta, dakamat. Ang mga no, 2 bulan, bali na nga 5 bulan di tiyan na. Awan na mo kasi. Awan na mo si ka. Awan. Sino nga ti mabaling ko pagsaludsudan? Si Kamet kasi. Awan sa bali pagsaludsudan, ano saan nga ti asawam? Baka di naman anugutin. Ikaw. Urayam nga talaga bumsong. Tanong nga talaga nga dumakdakkel, saan nga buyong no dikit sikong? Adan makabulan kung anong naming talaga nga hanggang buyong dati ko na. Kinasarita kita ng siyat na sawak. Josie, Edgar, baka adakayat mo nga ipod no kanyak. Baka adakayat mo nga idawatan ti pamakawan kanyak. Amom, di ba't patag ka? Kanuan niyaman tinagpitbit to tam, maawatan ka. Tas saan tayo mata perfecto? Narukop tayo mat. Masulisog tayo mat sang gadi. Bimaring kuwas manong nemi. Ano na mo sawan? Buyong deta wano sikog. Apesan ka masungbat. Ulitik ti saludsud ko. Buyong deta wano sikog. Rimuar ti asawa kiti siled banong nemi nagpakusina. Sinurot ko. Ibagam langin tagpeso, Josie. Ulitek, iba't patig ka. Kat no anyaman tinagbiddutam. Nagasagana ko umawat kang ka. Siyempre, baka no, nasulisog ka lang. Kan mamuak, no asin ko ma. Nagsasakit ka? Abi nga saan ka sumango ka niya? Idi sumango manong nemi agbuelta nga sumango kagadan ti pa nangarakop na kanya. Bakawanin na kumain ka. Bakawanin na kumain. Manong nemi kaslaklag lulukan. Kaslaklag kapsot. Kaslag sulat karabukop ko. Kat gabutadyak makaangis manong nemi na pariyawa ka! Naidurun ko ti asawak manong nemi orala na patugaw. Naipatipap. Pakawanin na ko, Edgar. Pakawanin na. Kunamla, wala man lang maawatan na ako. Wala man lang, no. Iba't patignak kan maawatan, tinapasama. Makapong tutak. Makapong tutak. Katinadyak ipeksa tipong tut ko, ang mga no, maatake ako. Kinunak manong nemi. Katuwari ko lang, pinatakdir ti asawak babayan iti doa nga imak nakulap ko nga mangbekbekkelin kan ko anak. Kahit ko nga papatayin
ti manglilipot nga babae. Hagtula ka kan manong nemi, hindi adamang danong tibukot ko, taan mo papatayin ni mamang! Isupay lang manong nemi, pa nakalagip kong sang rumbeng na pumatayak. Inariyaak manong nemi. Inarayat ba't di anak na, tatalaga nga, matmatay itahin. Pimanawak manong nemi rimwak. Nakita na ni Casimberto. Kasi, abay, makatoy, ang mga ano, datakas nga ramid, makatoy, adak ng mga gawid kan ka. Kasi, abay, nandun ko napapatay di asawak. Nagsipngat, di ba nakita, binagkal ko ti anak, ti Diablo, ti manglilipot ng babae. Kahit mo sawan, inamin na. Nagpagpakawan. Ligat kahit nasaw nga talagang sikog dati siya nasa ang abuyong. Maglagad din dyan ako. Kanang danog tibukot ko. Tanawan tinang danog kanya. Baga talagang saan nga. Baka nagtultuloy nga nagsipnit di pa nagkitak. Kasi apay nga di mo binantayan ni ipag mo. Nimat kasin. Imbagam kumaya, bantayag so. Sino ti lalaki? Kit damag mo kumakinkuha na. Kubatang ka man ti harak kasin. Sige. Inta lang dumalo nun sadya eh. Ang makabartek ka no, sumrek ka sa balay mo, tuloy mo to, patayin ni bakit mo. Delikado kasin. Alam mo kan, dumanon tan sadya eh. At asdag na karinderya talan, nakalukat na ba lang? Pamagayam sa dinungat at ipagtungpalan na ito biyag, di pamilya ni Edgar, apaw na imatayin, sakitnan, at daisunad dyan, nagtrabaho, nagpasikog matan ito sa bali ni baka na. Ituloy tayo dito pagkasalitaan ni Edgar, tinaliputan na Saudi boy. Sa dinungat at pagtungpalan at pagkasalitaan na, padanan nyo, story tayo. Manong name isang ko napupuutan, nakaadokti minum. Diyak napupuutan, no kasano nga nakadano dito'y balay, manong name. Tayo di makariingak, anda ako niti silad mi ti asawak. Ang halik ti sakit ti ulok. Apig sa ti hangover ko manong. Edi rumara kiti silad, nagturong ang dangos ti banyo, manong name it at nagpaksay. Nagdaram usak. Awan samit kadwak. Nabanan ti cellphone ko. Nabanan ti wallet ko ang pewan. Hamat akas to di bado kita ya. Hindi Siyot nang sukat kanya. Nabutaw masarap makikita ka rin ka balay ko manong name na panak kita balay dakasin na Berto. Ay, kasin. Mga kapeta. Baka awan ti mang templa kang katkapem. Pati siya ka naladaw kang nag-ring. Oil. Ba't pato ta nga na kahit mo sa ang sikat ng yawid kanya? At sa baling nga ng yawid kada ta? Sigun ka ni bakit ko, isudakin ni Josie nga bakit mo, tinangyawid kada ta. Gusto gayam. Apay nga ngawan ni bakit ko. Ngamot adamat awit na nga maleta kan bag itay. Anya? Nagtalawan ti asawak. Nagsubli kiti balay manong name kinay taktarwaten na adamat pa na bating adot awan. Yung tukot na ni John. Ada klase da. Napaniskwela kalpasan na. Di ta makita manong name iti papel nga napandakan iti cellphone ko. Nga ti abay na kat wallet. Hinalag ti cellphone. Ngayon nakita kasla surat manong name iti papel. Binasak. Edgar,
Ulitek ti dumawat ti pamakawan. Kinamok nga saan na ka mapakawan ken maawat pa'y. Gabuti dagseng nga nagpasulak. Iti kaawan mo, iti naunday nga panawin. Kasla nasusuro ka ang nalipatan. Kat nasusurok nga inayat. Ti ama, ti adda ti tiyan ko. Saan naktukuman nga sapsapulin? Gabuta. Umadayo kami ni Dani. Ni Dani tan ti patpatek ko. Nga iso ti ama, ti sikug ko. Inayat kami ng iti kaawan mo. Nasursurok ng bawing ti sa bali ti puso. Ulit-ulit agtagpakawan kang ka. Sabi ko ma, tadi mong baybayan ti anak ta. Kinaikait ko ng bati ni John. Tamok. Ngano awan. Baka sapulan na kami. Imbati ko ni John, tapno saan na ko nga sapsapulan. To'y dumudawat ti pamakawan mo. Juicy. Ayop ko mabay. Malagip ko manong nemi. Impabangkok keng kuha na ang kwarta. Ti John account me. Nagdardarasak manong nemi nga napanitihidi. Kada alak manong nemi awit ko ti bank account libreta di bangko. Manong nemi pina-update ko. Pambar ko lang. Tap namamuak manong nemi no manop nagyan. Pa-update ko man ma'am. Nakigtutak manong nemi. Tinamnamaak nga bilang ti kwartami ti bangko kat gudwa na laingan. Ti ayop nga mabahay. Nakibingay pa ilaing. Irin to ta nagmambanugak na gitya kwarta. Nag-withdraw? Kung manong nemi, nagpeso tahatap ko. Kaya withdraw na lang. May sanga orasan tinapalabas. Abi, mister. Ma'am. Aba, ito problema? Kaya withdraw na ito'y kagudwa na ito'y kwartami. Siguro agad may nag-withdraw ni misis mo. John, account yung data. Nakit man yaman ti problema yung kini misis yan. Nakit outcome ditan. Sige, ma'am. Thank you. Tiya ko na ibaga manong naiming pimanawan na akong ti asawak. Nga napanin, nakiden na iti sa bali nga lalaki. Doon temtumat lati ka nito. Nga pagbabawyan dito nga narapid mo. Juicy. Mapakawan ka man ngam saan kantul nga maawat pa'y. Ayop ka. Eri sumangpat ang anak ko manong name mani puti eskwela sa pulan na tinanan. Pang, ni mamang, apisan ko makita. Jun. Bang, ilan naman ni mamang? Pinagtalo mo ka din ni mamang? Saan ko pinagtalo? Napang ko inalaman nung name iti surat ti asawak kadim babasa kiti anak ko. Magsangsangit kabayatan nga mas basahin naman nung name. Saan natan nga patpatag ti inam? Napatpatagan nga amang dadyagnagan ti Dani. Nga ama ti ading mo kuma. Biawang nga ro din ti pamangko. Isa pulang ka, ilang ka. Nagbaling kang takis nga asawa ti inamanak. Amok, nga oray magkastatawan mo kat medyo maawata man ti amin. Ti agasawa kat rumbeng nga awan ti manglipot kadakwada. Awan ti sabali nga lalaki nga mga rako pa mga tagikuwa kini mamang mo. Ngem, nagpayalat sa bali. What's your word? Ano kong mga timagak, sa balbalik ka sana. Nagpatakip
napimpinas pa. Saan nyo ka nga sa puli ni Mamang? Ape ko ba sa puli? Tapno ba sublihan nyo? Saan ko na kaya't inam? Urikid daw mga tangi pagpagabukan ka. Anak, maawatam to amin, intunod, lumaktakil kamay. Saan natan nga kayat pa ni Mamang mo? Dadat nalawag. Uri nga tagpakpakaasit akin ko na. Ngagsubli. Sigurado nga, saan nga nagsubli? Baka nagsubli tumat lang papang. Intun ka no? Intun no? Intun maamiris na nga bidtot tinaramid na. Baka nalataw to ti amin. Nimbaglakid din manon name tanagkakatang akong tricycle sakbay na pasamak ti amin. Kahit iso, saan ako nga nagsubli di sahon di manong name kahit nagpasadak latan ni tricycle. Kaya nung sumangpetak dito balay manon name masangpetakon ti anak ko. Nakalutukan. Napoy lang pang. Nagluto ka ti napoy. Kinirog mo. Himot pa pang. Nangisang ka bagas na nagbaling ngayon napoy. Makabalan ta kinatang ko si Denta. Mabisingkan. Sampay pang. Nasa assignment ta. Dikiti ka sa kulak. Uy-uyungan dak. Ano yung pagbagada? Awang kanot mamang ko. Manglilipot kanot mamang ko. Lalakero kanot mamang ko. Pimanak kalupay. Pimanta kanupay nga gama. Mabam na tayo da. Amutang harot kumanga sa taramit ti inam. Sagbay nga nangang kami ti anak ko manong name napanggulino kata na tayo kinatang ko nga Jean. Kinaprapeng ko ba timang sasyat kabayatan nga cellphone tikot-kutingan. Pang? At the text medyo? Awan, abaya. Siyempre, awanin ni Mamang di mangalakit sa bali. No, da makursunada ka. Baka naman pang kadyalawang, JB1, katuan ni Uncle. Agan naman pang kami mangas pagkari ka na kita. Dalakit, iyalami, pagkit na sana. Talon nga bulan manon name nga awanen ti asawa. Pinadas ko namin sa akin untak ti cellphone number na nga unattended. Siguro kat nagbaliwan iti number na. Awamot nga naka-online manon name ti Facebook account na nagbali pa yan siguro ti Facebook account. Labang nga mga peso kani kasin na Berto manon name na minsan iti B1. Talagat at damat sa kasa kami ang intable, man. Kasi, kursunadam deta, iruwa mo. Kayam deta. Adong urnong mo pa ilang kwarta di bangko. Kayam magkidaan yun. Baka no, makaalakat sakit mo. Ikat, kabuti ka Sa mesa, damat policy dito, no sex, no condom, no sex. So, kondom ka. Ngam jak mat kursunada manong nemi minum kamlaeng medyo kumarkaraw kamat na talokpo na bumisito mat ison so manay data. Edi pa nagpasadak manong nemi ada nagbaling nga sukik. Kanayon kong mapanalain so na manong nemi kargain di kiti lako na nga natin ken prutas sa ko itulod manong nemi tiyandaan iti ilin. Nakaan-anos ka. Manong Edgar, manong uno, inunakim si ka. Basta lalaki, inunakan ti babae. Kadi, ora inunakan na manong uno mantanggan niya. Ano na, di alatan na kagong Edgar. Tam na awagan gamit iti Dura. Ush, saan Adura Ano nga ron? Adura ko na. Madingam ng sunggal lang Adura. Adura. Alam, wala. Di ba lang nagbaling nga ador? Matatadagan mo tilalaki at ador. Sarot-sutak ko mamanong namin o adan asawa na mabiinak mo. Kaging kang iti may sagundaway manong nami tinawagan na. Edgar,
Adura, saan ako managlakoy ta? Ngayon kahit kung mapapanan, baling arkilaan ka. Arkilaan na, kung tricycle ko arkilaan. Bakit sika ang driver, akit, siyempre, saan gawin nga driver, maawan ti tricycle mo. Nabanag iti balay da manong naming at nakasagana matiniso ng mga uray kanya. Ano di kita? Mailiwak nga ron nga mapanagpiknik. Sunod ka doon nga ron. Sika. Di mo kaya? Di nga ron din. Sige, aglukan nga ron din. Diya ako tumangin karkarag na bitbit mo. Ano di kita? Katangal daw. Ado saan pa yung ano to? Agtunutan to sa diyay. At pagtunoon sa diyay. Notot ka din pa mo, magpiknikan, Karayan. Iti River Resort. Sige, aglukan ka ron din. Kasla ka madlagayan ayate nga nagkuyog nga napanag-date nga nagpiknik. Napay adumat manong name digiti cottage. At ang digiti bakante. Medyo pinilik, medyo adati kadayaan manong name. Diyak kayat nagdikosak nga da akin susurong nagdigdikos. Kahit kung nasyak tagit surong ko na. Iti cottage manong name at dapan nagka-CR na. Nalingdan. Nabalin sama ti mangyalat to. Kasano lang ako nagtinakam. At then doon naman nung naming nga beer. Beer di kahit mo na gin. Ay di ko sakpay. Ay kadigos na doon madamdama. Ikatamdimadong ang digos. Saan na? Ikatamtabram. Oen. Sa t-shirt. Kat syempre ito na mabasan. Naglaman. Apa di mo kayat? Adora. Abay. Salut-sutak lang. Abay, kras na. Sika, di nakayat? Haga mailiw? Nagsanaayak manong nemi. Abay, malagip mo manin bagat mo. Amom ti may pamakanyak. Amo ka, nagdamdamag ka. Nakaluklukot yung asawam niya. Dila nakatututo rin. Dandani ka lang karot agawi din. Napampala nagpasikog ito sa bali. Kandamag ko si ka. Sa ala ka dadadya iti sikog na. Kabayatan ng awang ka. No, sa bali nga sikog na ide. Ayan na ita. Nagparagrag ka no. Baka plano na timang paragrag na dyan. Nasurpresa lang kapag adda ka mo ten. Sika nga eh. Awang ba asawang? Awang gayam amo may panggap kanyak. Ada asawa. Simurot na ti sa baling ang babae. Adamat anak ko. At kasadar na ni junior mo. Babae. Diyak pa nakit kita eh. Unang tanong, may kakit awan no ka. Mapanagbasa. Ilo katangkan. Alaman, uminuwa ka muna. Sakto tumpog iti tanong. Nagpadpada kang gayam di gasat manon nemi kini Adura. Kataibdamad lang kini bakat ko manong. Nalapsat met. Ang nalapsat ni bakat ko. And naornos mo dagiti na podong ngipan na manong. Dandanik maguduan ti but di nagyan ti bilog manon nemi di mapuka po. Nakauyo, saksak pre, naka-short tak, naka-boxer short. Imay matin, timapog manong nimi kat na, imay matin itayan ko. Marakog matin kanya. Naglamiasan niya. Ito kitak tibatog tibarukong na manong nimi. Nagpindas na barukong mo. Kasla akong may nagdede niya. Akong pati duwa nga nagdede. Uy, may masat anak ko. Jackpot yun nga di nagdede di asawa mo di. Kahit mo matagdede. Manong nemi, adayot ayan, mi ka dagiti padaming agpipiknik, iso inamalak dagiti lips mo. Ninanam ko manong nemi, bumalis man.
Sa akong inseriksek, tidakulap ko iti t-shirt na nga nabasakit, inayayam ko nagiti minturon iti baro ko. Wala lang sa gawisyo tiriknak manong. Gabo siguro ti iliw ko. Mabalin dito'y. Tiyo nagtidanom. Kasano ko ma? Kaya sumagpatapay lang ha. Sa ako isarek sa tantog bumatok. Ngam kabutan timin matipalan direk nami manong nami si magpat kamin iti cottage. Iti panakasiar manong nami iti cottage dito yan. Standing position manong nami na malak digiti lips na sa ko inugsugan ti arwaten na manong nami kat nagdede akon kadigiti duwa nga minturod. Sa nagparintuming ti sangwanan na manong nami kat imbabakon ti bikini na. Kat dituhin manong nami. Naslaglag agsapsapsapen manong nami iti tinuno nga ulo iti tilapia. Imbaklay ko pa'y manong nami iti saka na tapno ni kastagat makapagplastara ka na siya. Pungut-pungutan nakmet manong nami. Aginggang si mublat met nga nagparintuming manong nami kat naglenggay mga anti-ice candidato local toy. Yaw awak lang manong nami pumsuakan. Tamang ano tingiwat na ti pumsuakan. Impaedda ko ni Suna manong name pagpagisuunay ti saka na iti diding kan ti ulon. Dito yan manong name nga imbiyat kon ti pana tapno ni kastaket agpadpada kami nga kuyog nga gampayag nga tumayok tayo ken manong name. Uwan manong name nagpapas kami kini Adura. Iti dayta pa nagpiknik mi. Sana yung garasahas kanya. Nagawit akon sa Tibalayo. Baka dagungan. Sino ko ba? Di ba ka mo? Di asawam. Diya ka mo no sa dinungasoli ti lubong tena. Ano't nagan kami nilakay mo? Nagan na? Apay sa lutsudan. Baka nang sot simurutan ni bakat ko. Ha? Ito nga ta. Ano na kanilakay mo? Dani. Kanagnagan na uno iso. Kano nga pimanaw? At nasurukan nga talo nga bulan. Iso nga ta? Ada ladawan na ka? Kina naman ta cellphone mo? Awan, kada jabalay, picture. Iso nga ta? Hindi mo amo no simurutan na. Basta nangibati man lata surat. Saan kayo nga ayatin ko na. Simurot akong sa baling ang babae ko na. Dinakton sapsapulen ko na. Kasi nagpatpada da. Iti surat ka ni bakit ko. Kanedimit lang aldaw manong nami intulod ko ni Adora iti balayda, iti damok pa lang ang sumurek ti balayda. So pala pa nakakita manong nami ti anak na ni Jeneline. Jeneline anak ni titom nga Edgar. Pa'y nagkuyo kayo ma. Akit inarakilak siyempre. Napanan nyo amin. Doon napanak. Sa doon yan tila daon ti amana. Baka, ito dyan eh. Iso nga ta? Apay nakikita mo? Apay. Ita apay lang magitak taladawad na. Mataw-tawa kami so na? Saan yan? Sino nga babalitan ang pagsalutsutan? Tapos nung maamonta nga, nilakay mo gani bakit ko isutat ng kuyog, nagdandan na itan. Diyan mo umunta mo ko. Ngayon di mo amot na ganti, simuratan na haan. Tamo kakit awang babae na. Basta matlatan nakikita ka dasurat ng bati na, awanin di kita arwatan na. Ngayon mo madlaw mo di. Da, ang damat pa nangatap ko yung ang babae na. Tapos sa nagap-apa kami. Ipatpatig mo ka di pati asawam? Saan? Sino ipatpatig mo? Sige.
Kalpasan tinapasama ka rata. Maramit ti asawak, maramit kumata. Misuda nga ta. Mamantan to. Ana, dito ikaw, no, dakam ti umani di balayo. Dakil kalo di balayo kat. Madlaw mo nga nagkapot Saudi aking balay. Ito eh. So nakadwa ito eh. Dananang kintatang. Ay mawanda ita. Upat kayo lang. 5 kami di Dada lang ni Dani. Sige, gawin ako. Di mo ba sinumbatan niyo ko? Dakam di umay, wala kay tumay to. Dakam iti umay di balayo, tapos nanikas na kita. Ada mga sikasukan ka. Diyak pa yung mga panunot. Mariribukan ko ano panunot ko eh. Kalpasan yung ko kang kati amin. Siya pwede nagtrabaho. Naglaing ka ko ng pegan nga. Nalalaing ka pa yung asawa ko ng kumakita. Di mo lalay baga. Inakon. Tawagan ka to lamanin, no? Kung sikat bang tawag kanyak, no? Umay ka to alam na bigat. Ito yung mapangkagla ko ti tiyandaan. Papagayam, nagsinungat-dangat at asawa, nagitidwa. Hindi nga rin ituloy papagayam. Deto'y pagkasalitaan ni Edgar, ti idikalman laeng nga paset ti pagkasalitaan na. Intayon ituloy nga iring pas, aging gaamal pas. Manong di hindi makadano na kung dito'y balay, nasang petakon ti anak ko. Kumusta anak? Gusto lang pang. Awan damag mo kini mamang mo? Damdamag ka mo. Matibagada. Ape pang. Ketchup lang papasubli. Diyan mo. Sige anak. Nagluto ka Orat na din sang ba't kung nga ready nga si Denda. Papanan nyo pang. Lakihan uncle mo nga Berto. Madaman nga gininom ti kasinsin ko manon name. Tugo ka kasin. Na may tipulutan eh. Ano pulutan mo? Adobong karnet banyas. Ayun. Nagsitsida ka. Pulpulutan ka. Tapi talaga ibagam. Talaga nakagaatang eh. Kakasek pa eh. Nagpagpakaas. Inud-udak ni Ardi. Anong Ardi? Ni Rudy nga duldulo nga taga-tuburan. Daling umanop na dyan. Basta yan. Wala, kumusta? Nag-date kami kini Adura. DJ lalakot tiyandaan. Nga pinanawa mo asawa na. Amom, kasta damag ko. Nagpadpada kay tigasat. Di makatakas. Natugtalak. Nga rin di aldong ipapanaw ti asawa. Kasta kanumat iti ipapanaw ti asawa na. Nga rin di surat ti asawa. Nga dani ko na dani matinagan di asawa ni Adura. Ano agkasadar tapay ni Junior. Kada di anak na. No, Jack Barrero, papadakam ti tawon nga nagkasar siguro. Sinukat asawa ng basta. Napinasayan eh, sino? Ni Adora. Diyan pinakit kita eh. Tapi nga rin mo, damag nga rin si Kaman. Ore no na imas. Mayat, met. Apa damit na. Mayat. Hindi ka nakaramang nga sa bali. Dadyan ang taray ka nila, bakit mo? Naraman ang matan dyan, bakit dadyan ang taray ni bakit mo? Pao na yun, istorya na. Manong nemi namanin iring-ring kanyak ni Adura nga sumangpet da kanon nga agina. Imbagak namin sanda ito manong nemi kini June. Anak, mayat ka no de sangpet ko nito'y? Nga sukat ni mamang mo? Ora man doon saan ko kayat papang no isok kayat mo. Lang ang baling ko nga ron. Adamat anak na. Agkasadar kayo. Napintas. Baka armam to kat na kayo tagasawa. Ubing ka pa'y pang. Sa bagay, ubing ka pa'y. Ngayon mayat ka. Kita dalat na kata kayo Ano desisyon nyo?
Sige, isangpat ko dito Kasta ko ni tinagsak manong name ni Adura, edi umanugot akon. Agad medyo nagsubli-subli mati tricycle ko nga nang bunag manong name kadagiti gamit mo. Edi agkitan dagiti dua manong name nga ubing pinaliw ko ida. Medyo umis-isem ni Jun sa nakidayan manong name ni Jenaline. Nagdumugbat ka mababae ni Jenaline. E dito tada kami manong name kinadura, kinuhid na ko ni Adura. Kuyo na pamlatan di kito bing, isoda naman tila na nagsarsarita. Mailiwag kang kay, saan nga na ulit dahi di. Kaslasaan ka na paragsak. Umaikan, ano sila ta? Dito ti silid yu idi? Sambat nga dito tentan Wala ka naman bakante nga silid. Natoy, Jay, intagarotin may iliwakon kang ka, mailiwak manin nga manghan, iti ice candy. Manong nemi lalaki aklang siyempre kasapula. Sa nakalalain ni Adura manong nemi supayan timang gawa. May iliwan manong nemi, siyempre may ipanmet pa nakailiw. Ngayon ti makasdaawak manong nemi, api nga ti panunod ko ti asawak. Nadlaw manong nemi ni Adura. Api kaslawang ganas mo. Nadamat nagganas akmat. Sila ka lang mapilpilit. Baga man mapilpilit ka lang, tagawit ka mat lang nga gina. Malaglagid mo ti asawang. Diyak ka di mabaling nga artapan. Na mas luto na, natungo. Managdaldarusak mo na. Sige. Yan tangan-tangan to yan. Agpasada. Bakit ituloy ko mati aglako ti natang di pwesto. Sige. Agkukuyog tang rumah ti bigat. Itulog ta, nagiti anak ta, mapanagbasa, sa tanto, sa anak to itulog tiyandahan, sa kanto pasanda. Kasta nga rod tinabasamak manong nemi, adan kasukat ti asawak, adapayin anak na manong nemi, bale upat kami. Da kami kini Adura, kan kastamatan da Jenaline ken June. Manipod matidin manong nemi, naragsak nga agsasaritan ni Gidido. Arsinsinyo tilapan. Nagamit nga, umanin ti pangisukatakan ka no. Dok ka, baro akton, kan balasan ka, araman ka to. No, agasawa da mamang mo, kini papangko, agasawa da to mo da. Yan saan ko madlap tamaliklikan na di malagip ti asawak manong nemi. Naibagag na ito, kini Kasin Berto, kahit mo sawan, dadya pala ang asawam, ti pampanunutin, at dalang araw din ni Adura. Tsaka muna apa yan. Baka agsumlin no karod. Baka, di tala mo Ano to, agururang ang gasat, di tamat amon, anyat mapasamang, iti kabigatan na. Manong nemi nasurukan, wano dandanin makatawan. Sipod, awan, dikiti dua. Ti asawa, ni Adora ken ti asawa. No iso daman kas pagarikan, iti talaga nagsinurod. Iti may isa nga aldaw manong nemi panagpasandak, iti tricycle, iti dumasadag kanya kapadak nga driver. Pare, apay, asin na jay, imbande di balay yung nga niya. Nga bangkay. Ano nga bangkay? Magbagam. Bagbagam ito. Ada lugan iti punerarya, karo, nga napanidya lugar yung. Kahit salsalud-sudan dati balay yung. Karo? Nga mapanidya balay? Sino ko nga? Hindi ka mo nga ron.
Adan sa nagnen di karo eh. Idegrang di cellphone ko manong name. Ni Casimberto. Kasi napay. Kasi nagawid ka. Apay, agawid ako. Kasi awan ti tao ti balay yun eh. Isak ti nakasalita rin driver ti karo. Umaydan isublin yung bakit mo, natayin. Diyos ko. Saan ka hanggang awang kasta kasin? Agawid ka din. Awat di mga awat ka rin lungan bakit mo. Agawid ka. Sige, rumaya kon. Kadagpay sumanong nemi. Karo nga dati sangot ti balay. Nagdadarasa kan timsak manong nemi tricycle di makadano na. Sika ka din ni Edgar? When siyak. Ni bakit mo tadatang? Awa mo sa bali nga mangklim keng kuwanan no. Sana sika. Tala mo nga sakit asawa na. Kada di ka na doon na. Pati di ka rin doon na natay. Na-aksidente na eh. Diyan may isang alog kami, napanamat intulog, di balayda. Diyan ka mo ano, ada mga auto sa kare di bangkay. Dududwada? Taluda. Sala nga may mesa. Kaya ada dito, ada basit nga lungon. Diyan anak da. Maladaga pa lang. Diyos ko. Manong nemi tinawagak ni Adora. Sana ba't sungbatan? Ito sungbatan nan manong nemi naringgor. Hello, Adora? Edgar, si Mang Peten ti asawak. Ha? Ngimasan ng lamis sa bangkay. No, kasta. Ti asawam kinasawak. Ay, tiket mong suwan. Ori ti asawak kasi Mang Peten agraman ti maladagang anak na. Nalamis mo ito na banggait nga si Mang Peten. Kita gayam anak, asawa ta. Tinagtaray. Sige, ngat ni. O sige nga na. Naipakamu ka na kita nakanak kay ni Juicy manong name sa Isabela. Imayda. In istorya kada kuwata tinapasamak manong name kat agwing-ibing na. Dito siguro di ba nakadusa da. Agpadpada na kayo nga natay graman ti anak da. Anyan da ito yung napasamak. Ti anak kong manong name iti kastaon iti ladingit na. Irin ta siya kat kaslagagangay laing manong. Sumitlagayang ma. Kang kanawin ko idi nga malaglagip ti asawak manong. Gayam kat mabilbilangan ti aldaw ti biyag na. Ulit-ulit at manong nimi ti mga arsaas no kasta tamdagak nga si papakawana kong kengkwana. Wen manong nimi kat kakasya ka mga andigan kay ni June. Anak, gagangay lain dita. Masun lang amin, aping amin nga nagtalaw, kat sa mumat ka pinagtaltalaw. O anak, kinamong kadi nga dyan, kadwana kat isumat ti papang ni Jeneline. Anya? Ti papang ni Jeneline, kani mamang mo, isut nagkuyok. Pinanawan mat ni papang ni Jeneline, ida, nga gina. Di, itatawanan ni mamang. Di tuloy mo ti mga sawa kini ni Tita Adora. Kalpasan, ti dua bulan manon nemi nga naitabon, anatay, dagiti dua, uno talo ko na ko. Tinawagan na manon nemi ni Adora. Sika, abay nga dinaktawagan.
Abay nga din umumay, alaalanin dito tap na mapalag tiyandaan. Grapo ka dita, awanin di kita arwatan mga kinadita. Saan ako na kayan? Adora, ipatpatig ka. Kanamok ng ipatpatig nakmet. Niranta siguro nga na ikarideto eh. Nga mabalot ang agpadpada, tapno datatag, takta ko na itong palbihan. Kasta nga rod tinapasamak manong name kalpasan tinasurok nga makatawen dagiti asawa mi kini Adora. Napagtulagan min ti kalay sa mi manong name. Kad nagkalay sa kami. Dito'y balay ko manong name mo no balay mi kanay ti asawa isut pagdenden na ami ita kini Adora grama maten kini Jeneline. Naragsak maten manong name ti anak ko tanalpas na nga naawat nga awanin ti ina na. Tayong bilang namaten nga ina manong name ti stepmother na. Tao matimadlaw ko manong name nga panang ng siyum-siyuman na kang kuwana. No kasanot pa ng tratar na kini Jeneline kastamat kini June manong name. Ada gaging gana daan kamatan iti bukod nga anak. Basta nga lalaki manong name. So dahito ni Jonathan. Nagtultuloy ang diragsak ti pamilya mi manong name. Diyakon kayat tumadayo. Diyakon kayat tagsubli diya sao di manong. Tamang ang gunak no maulit pa eh. Tinapasamak ngay naramid ni Josie. Nagtultuloy ang ti kina-tricycle driver ko. Kat intultuloy mat ti asawag. Iti negosyo na kabasit iti pwesto na tiyandaan iti ili ni manong. E dito, tagkuyog dagiti agkapsat, dagiti dua, ti anak mi, na Jeneline kini June, nga mapanagbasbasa, manong name. Naging ka, kaleto nga dimteng ti COVID problem manong. Kaya't siyempre, agtintindulong kami, kaniya Adora, amang tultulong kadagit dua, nga anak mi manong name para ti panagmujul da. Iti kasto nga klase ti panagbasa. Ada di kiti gundaw ay manong name nga damangawis kanya. Padasi man ito abroad. Gasabot siya di abroad. Ang human iti tricycle, pag basap sa pulam ti tricycle para ti masakbayan na kiti putot mo. Diyan kung kayat pare. Abay, awan pa nagtalik mo tagdamang asawa nita. Diyan kung kayat. Ado man tigiti sa bali pa pamuspusan tapno may kanminto tinaran niya kamasakbayan na kiti talungan anak niya. Aging kakarag ito ay manong name kada kami pa lang siyempre. Awan ti dimdimtengan yaman nga sa aming pagkinawatan kaniya Adora. No idi asawak manong name ni di Josie adadape nga idi anda pagapaan mi pagsinong batan mi. Gamita manong name talaga man nakaawat ka na pakumbaba tagda mga asawak. No adaman tiya kayat di naman araramiden kasta keep and take ako na. Dahil nga rin ti pagkasaritak, manong name kadagyaman naklauna iti anos mo, nga nangibasa, kalpasan, nga nag-impatulot kang ka. Sabi ko nga dadamat na ibatik nga adal, liwliwakit pagsarmingan di biyag, kadagiti padag nga dimngeg, kan nagbuya. Tuwing nga dagyaman nga pagaya mo, Edgar.